Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's video, mag-review tayo ng... So ito yung laman niya guys. Nagamit ko na siya pero binilagay ko lang dito para makita niyo siya. Ano yung laman niya. Okay. So ito siya guys. Ito yung manual niya. Manual. Siya guys. So yung laman niya is ito. So, meron siyang power adapter. So, dito muna tayo sa power adapter niya, guys. Ang masasabi ko lang dito sa power adapter niya is masyado maikli yung wire niya. So, nung sa office, guys, yung ginamit ko siya sa office, hindi siya abot dun sa... Kasi parang may cubicle kasi yung nursing mother care room namin. Tapos, doon ka sa isang cubicle, tapos saksak mo siya sa labas. So, hindi siya abot, guys. Parang ganito lang siya mula doon sa pintuan. Nakatayo lang ako, guys. Kasi hindi siya abot doon pag nakaupo na ako sa lazy boy. Parang lazy boy kasi yung upuan doon, guys. So, hindi siya abot. So, medyo ikli yung wire niya. Tapos, meron siyang ito, nipple. Meron siyang nipple. Hindi ko alam guys, basta meron siyang nipple. So, meron siyang ganyan. Tapos, meron siyang, ano ba tawag dito? Bottle connector. So, ibig sabihin nito guys, pwede mo siyang gamitin kung meron kang medyo malaking size ng bottle. So, pwede mo siyang gamitin. Ito. Tapos, ito yung bottle stand niya. Meron din siyang kasamang bottle. Tapos, ito yung kanyang motor, engine, makina. Ito yun siya guys. So, dito guys, dito yung on and off niya. Dito yung control niya guys. Pag yung, halimbawa, gusto mo malakas yung higop ng milk, lakasan mo dito. Tapos, pag wala na masyadong milk na lumalabas guys, press nyo lang dito. Tapos, ito guys, pwede mo siyang gamitin sa labas, pero kailangan mo ng battery, lalo na pag walang kuryente. So, kailangan mo ng AA na battery guys, para gamitin mo siya. So, wala akong battery, hindi ko siya na-try, kasi natatakot ako lumabas guys, so hindi ako lumabas, so hindi ako nakabili. Tapos, meron siyang connector guys, para kung meron kang ibang size ng bottle, pwede siyang gamitin. So, ilalagay mo lang siya dito guys, pag may ibang size na bottle ka. Kasi yung ganito kasi, standard lang siya, yung maliit lang, yung ganito. So, yung ganito lang, cash dito, yung bottle. So, ito siya guys, yung ginagamit pang higop ng milk mo. So, yung laman nito is meron siyang ganito, meron siyang ganito, meron siyang ganito. So, ang pagtamang symbol nito guys, una-una is kuhanin nyo ito, tapos ilalagay mo to, tapos pwede mo na siyang gamitin guys, kahit ito lang. So, ilalagay mo na siya, tapos ilalagay mo yung bottle, tapos pag nalagay mo na yung bottle, ilagay mo tong monitor niya. So, ilalagay mo yung monitor. So, ganito yung paglagay ng monitor na guys. Ganyan. So, dapat guys, dikit siya dito. Dito, dikit siya. Oh, no! Dapat ganyan siya guys. Dapat dikit na dikit siya dito para malakas yung higop nung hangin niya dito guys. So, pag nalagay mo na siyang ganyan, sunod na ilagay mo is yung adapter niya guys. So, ilalagay niya dito. Pag kuryente yung gamit niya, pero pag battery, di battery na lang. So, ilalagay mo dito siya guys. Saka mo ilalagay na yun yung ito. So, huling part to ilalagay guys. Kasi nga, pag nilagay mo siya, tapos saka mo siya ilagay ito, tsaka ito, malalaglag siya guys. So, pag nalalagyan, syempre, madudumihan yan. So, ilalagay mo siyang ganyan, saka mo siya gagamitin. Ganun. Tapos, on mo siyang ganyan. Tapos, adjust mo dito.
So, ito yung mga part niya guys at ganun siya gagawin. Pagtapos mo na siyang gamitin, tanggalin mo na lang ito. Tanggalin mo lahat ng part tapos hugasan mo guys. Siyempre yung ito guys, hindi na hugasan to. Ayan, mahirap siya tanggalin. Ito, hindi na siya hugasan guys. Rate ko siyang 1 to 10, nasa 8. Ang disadvantage niya lang guys is maingay siya. So yung makina niya guys, ito guys, maingay siya. Pag nakauna siya, maingay talaga siya guys. So medyo maingay talaga siya. Sa lahat-lahat guys, maganda siya. Hindi masakit dito pag nagsasak siya. Kasi meron ako isang pump guys, yung manual na pump na ganyan-ganyan. Masakit siya, pero ito guys, hindi siya masakit kahit higup lang guys. So, ito guys, ano lang siya, ano ba tawag nila doon? Yung nagsasak lang siya nung milk mo, hindi siya yung gumaganyan-ganyan. So, bali yung nipple mo guys, hihilain yung paloob, ganyan. Paloob dito yung nipple mo, dito. Tapos, syempre, pag hapak na yung nipple mo, saka lalabas yung milk mo. Hindi ka gaya ng iba guys na parang gumaganyan-ganyan. Alam niyo yung gumagalaw-galaw na gano'n. Ganun kasi yung iba, gumagalaw-galaw siya. So, ito wala. Pang steady lang siya. Nipit niya lang yung ganun. Yun lang guys. Ito yung price niya guys. Sa SM. Hindi ko alam kung nagbago na kasi kakabili ko lang ito mga 3 weeks ata or 2 weeks. Ito yung price. Kung gusto nyo ma-inspire guys about breastfeeding, please visit the Magic 8 Mommies group. Ang dami nagpo-post yun guys about sa journey nila about breastfeeding. Siguradong ma-inspire kayo guys. So, ilalagay ko dito yung Facebook page, yung picture nila guys para nakita nyo. I highly suggest that you visit and join the group guys. Siguradong ma-inspire kayo guys. Ang daming mommies na nagpo-post doon. Kasi before guys, nahihirapan din ako mag-breastfeeding kasi sobrang kunti lang yung milk ko. So, join ako sa group nila, na-inspired ako. Kaya ako bumili nitong product na to para mag-pump ako. Yun guys. Ngayon, ipapakita ko dito yung output ko ngayon nung nagpa-pump na ako guys. Sobrang puti pa, pero nasi-start na guys, doon na tayo. So, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe to our channel. Hit the like button and comment down below kung gumagamit kayo ng product na to guys. Anong masasabi niyo dito? Yun lang. Thank you so much.